ano ba? Oh! Ito daw yung Philippines noong 1930. Ito yung 14 years old, ang humamon daw kay Magnus Carlsen. Minsan napapaisip ako na pag ba nakakahawak tayo ng manibela, nagbabago ba yung kuryente sa utak natin at napupunta sa makina? Nag-iiba ba tayo? Lumalabas ba ang iba't ibang mga superiority, inferiority complexes ng tao? Kamusta yung mga katsan? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaan ng memes ngayong linggo at tinagad simula. Anak ko mo kalimutan ng payong. Sa sobrang init ngayon, inom kayo laging tubig at huwag mainitin ang ulo. Galing kay Marika. O Hyundai Tucson. Binangga kami nito. Binangga kami dito. Ayaw bumaba. Well, hindi naman niya kailangan bumaba. Protection ng lahat yon. Pwede kayo mag-usap. Kaya binabaan naman niya yung... Tinakbuhan kami. Tinakbuhan kami nito. Tinakbuhan kami. Tinakbuhan kami nito. Tinakbuhan kami nitong babae. Ayan. Naka-plastic pa. Naka-plastic pa yan Bagong-bago Binangga kami. Tapos sabay tinakbuhan kami nito. O yun pala, at least dito lang. Siyempre hindi natin pwedeng unahin yung pad-judge sa nangyari. Pero dito, at least dito inamin niya na nabangga niya at kumaripas siya. Kailangan pa daw nila habulin at harangan. Ayaw kitang kausap. Luma kotse mo. Gago! Ako pa nga. Kung luma, Ako pa nga ang atribido eh. wala akong pakialam kahit gago ka. Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo. Ako ang atribido. Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami. Ba't ka tumigil? Nagmamadali lang ako kasi... Kahit na, pag natabig mo na kailangan nyo ng gumilin, alam mo tumagal pa to Kung nag-usap na lang kayo agad nung natamaan mo siya, wala nang angasan, wala nang murahan, wala nang bobohan. Sorry, bayad, alis. Pero to kasi diba, lumalalan to kasi gusto mong makalibre sa nakuha mong gasgas. Kahit ako makipagkano sa'yo, wala ka namang pambayad. Ay mata pobre. Ay hindi pwede yan. Ikaw pagalit. Sinisinghot ba natin yung tambucho? Ano ba naman yan, Nay? Ina-assume nga natin na kailangan siya yung magbayad Paano kung ikaw yung naka-argabyado? Ikaw yung may mali. Ikaw magbabayad, hindi si Kuya. Eto ka. Hindi nga medyo. Bumili na pala kayo nasa description at pin comment. Pilipina Karen. Medyo bobo ka dyan, Nay. Yabang mo Ayan, binangga Asa yung gasgas? Ano? Tsaka hindi naman basehan yung alam mo yun na kung may gasgas o wala. Sigurado ako meron yung 360 camera o dashcam. Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga. Gago ka. Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga. Yung kasama niya, hindi ko lang kung anak niya to. Para Nay, kumalma ka, sabihin mo na lang yung gusto mo sabihin, naka-video tayo, ikaw pa yung mamamali sa sarili nating video. Okay. Sorry. Ang alam ko talaga. Yun ang una mo dapat sinabi. Ba't kasi nauna yung angas? Ba't nauna na dapat ikaw yung cool? Mainit na nga, dapat lagay mo yung payong kanina, di ba? Colorful. Mainit na, huwag na natin tagdagan ng init ng ulo. Napatagal ka pa tuloy. Alam ko, nagmamadali ka, baka yung nanay mo, di ba? Nag-aantay na ng manicure, pedicure nyo, pedicurista nyo, nakatambay lang ngayon sa kanto. Ay di sana napuntahan mo. Agad. Ako akong nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh. Gago ka ba? Kayo yung nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami. Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang tapos wala naman kayo pagbayan. Hindi ko kalato. Hindi parang meron ka ng presumption na guilty ka sa nangyari. Ay, wala lang pala. Ben, ang hirap kalaban ni nanay po siya pang pang lawyer. Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko. Kasi ang Naku, hinihingal na yung nanay mo pag hinahabol pa ngayon yan. ko, Tumatakbo pa wala yan. naman kayong pambayad eh. Ano ba yan? Seryoso ba yun? Nasukot doon. Buti wala sukot to di umabot. Marami nag-a-assume ngayon sa sobrang init na araw Talaga sinabi mo to on cam? Bago kotse ko. Wala akong pakialam kahit Ikaw ang nasa likod, ikaw ang nambangga. Pero siguro sobrang bago ng kotse kasi naka-plastic pa yung kanyang kotse. Marami pa ako nakita mga subplot dito na baka daw content lang ito kasi wala naman daw gasgas at hindi mo pwede pakita yung lisensya at yung mukha ng mga nakasama dun sa pangyayari kasi pwedeng ibang kaso ang ikaso sa'yo dahil sa pagpapakita mo ng kanilang mukha in public. Kasi yung mga ganito, yung pag-video, pwede naman pero hindi mo dapat siya i-post. Pwede mo siya gamitin sa mga hearing, pag nagpagkita kayo sa korte o kung ano man. Pwede yun kasi yun yung magiging proof at safety nyo dalawa yun. So may mga plot dito na sinabi baka ka daw content ng Hyundai, Hyundai, baka naman, pinatagubuhan naman, fake na banggaan. Pero hindi rin siya pa pwede kasi bawal din sa batas trapiko na maging sanhi ka ng traffic na marami kang naabala na iba pang motorista at driver. Yung iba ko pa nakita dito sa comments at kung sino-sino pa. Ito yung the best Tinakbuhan ko kayo kasi alam ko wala kayong pambayad. Meron tayong Good Samaritan ngayon sa bansa natin. Bago nga ang kotse, luma naman ang ating asal. Pero kung pagbibigyan din ako ng Hyundai, Santa Fe Hyundai, baka naman, pwede
pwede natin pag-usapan yan. Sasakay ako dyan. Baka pwede natin gawan yan. Baka may nakakakilala sa inyo sa Hyundai representative. Ako yung naghahanap ng Santa Fe. Ang papangalan ko sa kanya SF. Okay, sunod. Binata na ang cart ng SF. Bulbuling cart ka ng hayop ka. Matigas na ulo niya. Ako, rebelde yan. Lagi umaalis. Di nagsasabi. Hirap tawagan. Alam mo na. Diyan nagsimula ang lahat. Ito pala dapat. Yung nakalaban ni Anay. Ito dapat. Ayan ngayon. Goddess of Fire tsaka God of War. Dahil malayo narating. Nakalila usapan. Ghost of Sparta. Sakit yan. Mag-ghost. Sunod. Lakad lang. Sa motor ko. Kulang pa ata. Tayo linis ng motor ah. Medyo madumi lang yung likod. Pag yun ang nakalaban ni Nanay, nako, binababaan niya yung salamin, babaan ka lang ng pantalon niyan. Sunod. Combination. Car wash. Car wash. Ay! Apo. Ang ganda ng combo na yan. 2-in-1 ba yan, sir? Mukhang hindi lang yung hose ang nilalabasan ngayon. Kano ba sigil mo? Sa putok o sa piston? Tatae, naka-locked in. Sunod. AI ba yan? Parang AI. Hindi mo nakalala ng seatbelt kung buhay ang nakasalalay. Eh. Sunod. Ano kay Junilo? Oy! Ano ba? Next level. Masyado ka na malakas para sa mundo ng mga tao. Saan ba nag-edit dati? Yung huli, yung parang may tubol na bumababa. Ano yun? Yung ba yung Hyundai Tucson? Sunod. Oh, laging kotse na rin. Pa-share naman ang hangin mo. Ayan, meron ng auto. The Force! Ano sinasabi niya malakas yung ano niya? Jesus is life, hindi yung Jesus life. Okay. Amen! Maraming salamat. Ganito kayo sa Commonwealth. Ano zero di? Di ba to sa Alspalto? Common health yan. Pare-pareho kayong inihika pag nagkataon. Init-init ka. Payong nga po. Maraming salamat. Oh! Sheesh! Rosie! Walang magkakatalo sa Rosie! Rosas yan, rosas. Oh! Pwede ba yan? Ito yung kotse ni Batman nung sinabi mong bahala na si Batman pero ito yung dumating. Ayos ano? Rosie. Rosie Balashi. Para nga siyang Back to the Future and then back again. Paano ba yung mga ganito? Street ready ba yung mga ganito? Kung ito yung bumangga kanina doon sa Hyundai, talsik siya parang edit kanina. Sunod. Kalbo, pinasa kay Kalbo. Kailan ba ako magmamature, men? Para ka na nagpasabog sa bilyar, eh. Boom, talsikan. Ito dapat palagi, presko palagi, di mainitin ang ulo dahil wala tayong buhok. Binato niya yung kampi niya doon sa ring. Shoot na shoot, sunod. So, ito daw yung Philippines noong 1930. Galing kay Lay Aquino. Mukhang AI nung una eh, no? Pero hindi, totoo eh. Nalala ko na, paano yung mga dating sa kalesa, no? Pag nabangga pa, ano ba yan? Gano'n yung kabayo mo, lupa na. Iika-ika na, may tungkod na. Tip, isa akin, naka-plastic pa yung itlog. Naka-plastic yung ulo ng kabayo, no? Dapat, mukha yung mga problema noon, mga problema ngayon. Nakakamiss lang. Nakaka-relax naman to. Parang natanggal yung sama ng loob ko. Nakatuwa makita ng mga luma na hindi naka-AI. Pero naka-remaster na siya kasi medyo high-res na yun. Grabe yung kalma. Hindi pa to amoy asim, no? Ganito. Pero maraming salamat. Doon na panoorin yung kompleto video. Sunod. Ito nakita ko to. Ito yung 14 years old na naghumamon daw kay Magnus Carlsen. Sa mga di nakakaalam, si Magnus Carlsen ay ang isa sa mga pinakakilalang at tanyag na chess prodigies at isa siya sa mga kilalang grandmaster sa buong mundo ng chess. Sinabi niya rito kasi deleted na eh. So gusto ko lang pag-usapan natin ito. I am challenging you for a standard chess match, Mr. Magnus Carlsen. I may not be a familiar name, the FIDE world. FIDE kasi yung parang body na nag-govern sa mga kilalang tournaments kung saan ka pwede magkaroon ng rating. Rating ay parang MMR, pwede kang tumaas, depende kung ilan yung mga natatalo mo, napapanalo mo, at kung anong level yung natatalo mo. I haven't joined by any official tournaments nor am I often seen on over-the-board events, but I've spent the 7 years of my life studying, playing, grinding, and sharpening my skills in chess. Well, ngayon ay kalahati ng buhay niya. Quietly, consistently. Wow, hakatakot yan. People may measure strength through ratings, titles, or medals. I measure it through growth, experience, and the battles I've faced even without an audience. So sinabi niya dito na yung chess ay hindi lang laro sa kanya. Ito ay isang mental war, personal discipline, at tinahak niya dahil naniniwala siya na meron siyang potential. Di man niya sinasabi siya ang pinakamagaling, pero naniniwala siya na kaya may pagsapalaran sa mga magagaling. Karamihan ng mga driver ngayon. At handa daw siyang i-prove yun. So hindi niya sinabi ito ay para sa fame o attention. Ito ay pinuprove lang niya na ang greatness ay minsan nanggagaling sa hindi alam na mga lugar. Pero marami na mga kilala din sa Pilipinas. So ini-invite niya ngayon sa Taguig para malabanan itong si Magnus Carlsen. Before ito nag-viral
at medyo na trash talk siya ng mga comments, ang una ko agad naisip ay nakakamiss maging ganito. Nakakamiss maging sukot na handa kang ilaban ng lahat. Na wala ka pang grasp sa difference. Pero sa ganitong paraan ka kasi gumagaling. Sa ganitong paraan mo nalalaman, ay kulang pa pala ako. Hayaan nyong matalo siya. Ay, sigurado ko E4 lang, boom! Tapos agad na laban. Hayaan nyo siyang maging bata. Hayaan nyo siyang masubukan ng kanyang sarili. Kailangan mo munang matalo para malaman kulang pa pala ang galing ko. O pwede pa akong mag-improve. Kasi ang dami nating mga talo sa buhay. Ang tunay ng mga panalo ay nasusukat mo sa dami ng kanilang talo. Ako kasi nung nakita ko yung comments sa kanya, di nyo na makikita, parang sinasampa siya ng katotohanan. Pero pag nakakita ko ng ganito, kahit meron onting sukot sa akin, namimiss ko maging ganun. Kasi habang tumatanda ka, hindi ka na masyado nagtitake ng risk. Alam mo yun, masyado mo nang pinipili yung mga sinasabi mo, mga ginagawa mo. Pero syempre kung illegal o basto, syempre mabuting meron kang maturity para itigil ang sarili mo. Pero yung mga ganito, nakakamiss lang at parang harmless lang naman yung kanyang oversight at yung kasukutan na pinakita niya na para okay naman, wala namang parang ang lahat naman tayo naging ganito, parang feeling natin, ang galing-galing natin. Ano ngayon? Hayaan nyo siya. Nakakalungkot lang na napagtripan siya dun sa comment section. Pero kung nakikita mo ngayon to, Mr. N, na 14 years old pa lang, ipagpatuloy mo lang yan. Dalin mo yan, yung yabang at tapang mo hanggang sa pagtanda mo. Kasi ang matutunan mo naman sa pagtanda mo ay yung pagiging humble. Pero magandang magkaroon ka para ma-push ka sa limits mo. Para masampal ka ng katotohanan at makita mo kung nasan ka na sa galing mo, dun sa ambisyon mo sa buhay. Hindi masama magka-ambisyon. Iba kasi ikamamatay na ambisyon, wala pa din. So mabuting meron ka dyan. Alala, kita ko lang to at alam ko na deleted na siya. Pero gusto kong meron tayong matutunan sa nangyari sa kanya at sigurado kami natutunan din siya doon. Sinanggaling din sa atin sa mga pinakamagagaling dito sa Pilipinas sa mga chess player. Na kahit medyo may drama ang kanyang istorya, ang kanyang history, Pilipino pa rin siya sa aking mga mata. Yun ay si Wesley So. Pero kwento to sa isa pang video. O tututunan mo din yung pagtanda. Boom! Mati agad niya above mo, magiging jowa mo yan. Sunod na bro, even. Ito dapat ang nakasabay niya ni ni Ma'am Hyundai. Hyundai ba? Hyundai. Maraming salamat. Sunod at panguli, third Kuya Palengke lang. Okay, ito. Okay, nakita na ako ng AI. Ito talaga literal AI ito kasi walang takip yung tricycle. At doon tatapos sa ating video. Ayoko na. Comment nga kayo ng mga magagandang brands sa mga kotse. Gusto ko kasi yung kasya yung mga pwedeng bilhin ng mga furniture o mga malalaki mga kagamitan sa likod. Gusto ko rin siyang pag-campingan. Yun yung mga trip ko. Share nyo nga sa akin at comment nyo nga doon. Titignan ko. Heart ko yung mga magaganda yung mga suggestion at recommendation sa akin. Puro na lang ako nagre-recommend na nagre-review eh. Patulong naman. Bili na pala kayo nito. Kung hindi magiging tulad kayo ng ate dun sa Hyundai. All naman maalam.